inatake siya ng side blood. Tapos pumutok yung ugat sa ulo. Tapos diniretso siya sa ospital. Liniser daw kaya nakoma. After mga ilang weeks, nagkamalay na. Nasa kondisyon kasi siya ngayon na hindi pa siya pwedeng paliparin. Kailangan magkaroon muna siya ng fit to fly certificate. Ang pinakamaganda mo natin gawin ay pagkalagin muna natin. Yan po, iuwi lang natin. Hindi po yan problema. Ayan! Kasama natin ngayon sa ating studio si Sheridan Barria, ang kapatid ni Sherwin Barria, na isang overseas Filipino worker sa Saudi Arabia na ngayon ay 6 na buwan na umanong nakaratay sa ospital. Magandang hapon sa iyo, Dan. Magandang hapon naman po sa inyo. Oo. Kumusta ang kalagayan ng kapatid mong si Sherwin? Sa ngayon po, sabi nila doon na naka-recover naman po. Kaso yung pagkain, pinapadaan pa rin sa may tubo. ano siya tubo, may tubo siya dito sa may bandang lalamunan dito. So, nasa ospital siya ngayon sa Saudi Arabia? Hanggang po ngayon nasa ospital. Okay. Kailan nyo nabalitaan na na-ospital or nakaratay na sa sakit yung kapatid niyo? Last May pa. Anong Mayo pa? Oo, Medyo Mayo. matagal-tagal na. Mga July, mga ganyan. Okay. Batay po sa inyong pagkakaalam, ano po ang sakit ni Sherwin? Kaya siya na-ospital? High blood po. Inatake siya ng high blood. Tapos pumutok yung ugat sa ulo. Tapos diniretso siya sa ospital. Liniser daw kaya nakoma. After mga ilang weeks, nagkamalay na. Okay. May agency ba dito sa Pilipinas itong kapatid mo? Ang pagkakaalam ko po, direkta po siya doon sa company sa Saudi. Nag-apply. Kaya wala po siyang agency ata dito sa Pinas. Okay. Partner, maitanong ko lang kay Dan kasi nasa Saudi ngayon si Sherwin. Opo. So, ilang taon na po siya nagtatrabaho sa Saudi? Almost 13 years to 15 years ganyan. 13 to 15 years. Ano yung trabaho niya doon? As mechanical engineer po. Mechanical engineer. So, may pamilya na po ba si Sherwin? Meron po ang pamilya nasa Cavite. So, nasa Cavite. Ilan ang anak nila? 2 po. 2. So, sa ngayon po ba, nakakausap pa din ninyo itong kapatid mo sa Saudi Arabia? Nung last week, pinapunta namin yung pinsan namin galing Jeddah. Lumipad siya papuntang Saudi. Kasi wala kaming alam kung ano na nangyari doon. Kaya pinag-usapin namin yung pinsan namin. Last week, nagkaroon kami ng video call. Hindi nakakapagsalita yung kapatid ko, pero nakakasulat na. Nakakasulat. Pero nakikita nyo sa kanyang mukha na talagang gusto niya nang umuwi ng Pilipinas. Sumulat po siya, gusto ko nang umuwi. Sabi niya, punta ka dito, Sally, sabi niya ganun, sa asawa niya. Yun ang sinulat niya doon sa bond paper. Malaki pa ng pagkakasulat. Oo, talagang gustong-gusto niya nang umuwi. Gusto. Sa ngayon po, Dan, sino yung nag-aalaga sa iyong kapatid doon sa Saudi Arabia, doon sa ospital? Yung nurse lang po. Yung nurse lang. Opo. So wala kayong kapamilya na naandon para asikasuhin ng inyong Wala kapatid. Oo. So ano ang pinakanais mo na mangyari kay Sherwin? Sana po, makauwi na siya dito sa Pilipinas para maalagaan siya ng pamilya. Kailan yung huling taon or nakauwi dito ang iyong kapatid at nagkita-kita kayong magkakapatid? Siguro, 2 years na nakalipas. Matagal na din. Matagal na rin po. If ever makauwi itong inyong kapatid dito sa Pilipinas, sino ang mag-aalaga sa kanya? Ang sabi doon, didirekta muna sa ospital. Kasi yun nga ang kalagayan niya. Medyo hindi pa magaling masyado. Kailangan pa dapat talagang maalagaan sa loob ng ospital. Ito ba, partner, maitanong ko lang, ito bang kapatid mo, ilan ang anak nito? 2 po. 2. Nasaan yung pamilya niya? Nandun po sa Cavite. Nasa Cavite. Sa inyong pag-assess sa inyong kapatid, bakit nagkaroon siya ng ganitong sakit? Meron ba kayong history sa pamilya na talagang merong high blood? Siguro sa nanay namin. Pero yung tatay namin hanggang ngayon hindi high blood siya kahit matanda na. 76 years old na tatay namin. Ito bang kapatid niyo ay talagang hardworking individual na talagang ginagawa ang lahat, makapagtrabaho at makapagpadala ng pera sa pamilya? Opo.
Napakabait ng kapatid namin yan. Napakabait. Pang ilang kapatid mo ito? Panganay namin po. Panganay. Ilan kayo magkakapatid? 6 po. 6. So, Para mabigyan kaagad ng solusyon ang problemang ito ni Dan sa iyong kapatid, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Administrator Arnel Ignacio. Hoy, yung idol natin ng Overseas Worker Welfare Administration. Magandang hapon po, Admin. Naririnig ko naman yung inyong usapan. Opo. At sa akin din yung detalye. But then, eto lang allow me to explain. Sige po. Narinig ko kasi, nagtatanong kayo kung may kamag-anak na nagbabantay sa kanya. Wala pong ganun sa Riyadh. Opo. Ang gusto ko ring ma-emphasize, napakagaganda po ng ospital doon. And if he is in condition, nasa condition kasi siya ngayon, nang hindi pa siya pwedeng paliparin. So, Ayun. baka mas mapalagay siya sa alanganin kung in his condition now, ay isasakay natin sa eroplano. Remember, that's 9 hours. Hindi kailangan magkaroon muna siya ng fit to fly certificate. Opo. So, medyo, I'd like to correct this notion na you need your kamag-anak to be there. Opo, opo. Kasi napakarami na nating cases ng ganyan at mas mahusay na sila ay inaantay natin na maging mahusay ang kalagayan. So, Admin, ibig sabihin po, hindi pwede po yung kahilingan ng pamilya na parang ura-urada gusto nilang maiuwi yung kanilang kamag-anak. Ganito rin ho yan. Kapag ka ba dito sa Pilipinas, yung iyong kamag-anak hindi pa pwedeng ilabas ang ospital, ilalabas niyo ho ba? Opo. Admin, magandang hapon, Sir Arnel. Magandang hapon. Opo, si Remy po ito. I'd like to explain kasi narinig ko kanina, tinatanong nyo kung may kamag-anak ba siyang nandun. Hindi ho ganun ang patakaran sa ospital doon. But I assure you, the hospitals in the Middle East, isa sa mga magagandang ospital. And we have several cases that we've had. Napapagaling natin. And hindi natin pwedeng ibase kasi kung gusto lang natin, paano naman isasakay mo ng eroplano yan? Tandaan natin, pressurize ang fuselage, ang eroplano. Opo. 9 hours na biyahe yan. Opo. So kung kayo po ang magbibigay ng advice, Admin, dito po sa mga sa pamilya na lumalapit po dito, ano pong pinakamaganda nilang gawin? Ang pinakamaganda mo natin gawin ay pagalingin muna natin ng si Sherwin. po. Darwin. Diba? I mean, we cannot base our actions sa pamamagitan lamang ng nararamdaman natin. Siya ay may sakit eh. So nakita nyo naman, una, comatose siya. Ngayon, nakakagising na. Kung hindi pa siya fit to fly, remember, it is very important na siya ay ma-certify na pwede na siyang ipasok sa loob ng eroplano and to endure the 9-hour flight. Opo. So, I hope maunawaan yun. We cannot just, pull him out of the hospital and bigyan siya ng ticket. Kasi madali lang naman yun eh. Opo. Madali Admin, lang magpa-uwi. Admin, naandito po si Sheridan. Mukhang may gusto po siyang itanong or sabihin po sa inyo direkta. Go ahead, Sheridan. Hello po, Sir Arnel. Yes. Ang alam ko po, may clearance na yung kuya namin. Pirmado na ng doktor na pwede nang We need to paliparin. checkin natin muna yun sa kanyang Oo, certificate. meron nga But sa I akin hope ditong that you sinend sa- understand na wala ho may ayaw. Napakadali naman magpa-uwi eh. Hindi naman ho yan malaking bagay na pahihirapan kayo. But ang lagi nyo pong isipin, yung kalagayan ng inyong kapatid. Kung talaga siya ay pwedeng isakay ng eroplano, ulitin ko ho, 9 na oras ang biyahe. Oo. Kung ano po mangyari sa kapatid nyo doon sa aeroplano habang lumilipad, napakadelikado po kung hindi siya talaga ready. Opo. So, i-check muna po natin, Admin, kung totoo nga na meron ng certificate na inisyu yung doktor na pwede na siyang lumabas. Oo. Naiintindihan ko yung sinasabi ni Admin na... Ako, ang pinapayo ko sa inyo, ito payang-payong parang kapatid nyo na, kapamilya ninyo. Wag yung emosyon natin ang gawin nating pantulak ng direksyon ng ating aksyon. Kailangan pong suriin natin mabuti. Ano ho ba yung talagang tama para sa kanyang katawan? Hindi ho naman siya babiyahin ng land eh. Babiyahin ho siya ng eroplano. So marami na ho tayong kaso na ganito at hindi naman tayo sumasablay sa pagtulong sa ganito. Opo. Naandito po, Admin, hawak ko po ngayon yung kopya po ng medical report kung saan naandito po talaga na meron na yung
patient cab traveled by airplane with medical nurse and 1 oxygen. So, anyway, ito po ay dadaan pa naman po sa inyo para po i-verify kung ito po talaga pwede nang magkaroon ng fit to travel. Yeah, we need to verify and have the certificate. Talaga kung kailangan niya ng isang nurse at saka lalagyan siya ng oxygen. Opo. With that po, Admin, Sir Arnel, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Ito lang ang appeal ko kasi nga, again, narinig ko yung inyong usapan kanina. Huwag po nating ihambing ang patakaran sa Pilipinas sa patakaran sa ibang bansa. Nakakagulo po sa isipan baka akala nila pinababayaan kasi dinadali ko nurse lang. Hindi po ganoon ang kalakaran sa ibang bansa. Hindi po ibig sabihin pag nurse na nag-aalaga siya ay pinababayaan. Wala, otherwise hindi ko siya gagaling. Nakita niyo naman gumaling siya, di ba? Opo. With that, Sir Arnel, naniniwala ka... Ang kaganda naman dito, partner, sabi ni Admin, walang problema, handang tumulong yung ating pamahalaan at yung... Walang problema yun. Naniniwala po kami sa inyo, Sir Arnel. Maayos lang ako. Maayos tayong kailangan sabihin, I will say it. Opo. And because that what is right is what should be done. Opo. Diba? Yun yung tama Daan natin sa tamang proseso at ginagarantihan ko dito sa kanyang kapatid na si Sheridan ba? Opo. Hindi kayo ba ihirapan sa pagpapauwi? Ako rin naman ang mag-a-approve niyan Ayan. Opo, narinig mo, Dan. Basta Thank ganito you. lang. Again, I cannot emphasize this too much. We have to follow the protocols. Bakit? Para yan sa kapakanan mismo ng inyong kapatid. Opo. Ayan. Maliwanag po yan. Maliwanag po, At, Sir Arnel. Ako talaga, partner. Hindi po yung nararamdaman natin. Yes po. Ayan. Opo. Sir Arnel, maraming Clarado, salamat, ha? Hindi kayo pababayaan ni Admin. Siya mismo ang mag-approve. Siya Thank you, ang thank you. Katulad, ito lang, kwento ko lang Opo. Napadaldal na ako Sige po. Ngayon, nandito ako sa Cadiz. Kaduluduluan ng Cadiz. Yung isa nating kababayan. Hinatid ko dito kasi medyo controversial na case to. Dulong-dulo ng Cadiz, pinuntahan ko para tulungan. Opo. Yan po, iuwi lang natin. Hindi po yan problema. Ayan. Kaya naman... bagay na bagay si Admin dyan sa Yan. pwesto na yan. Talagang kung ito, simula pa noon. Kaya handang Admin, tumulong kami sa po ating mga dito po kababayan. sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ay saludo po sa inyo. Thank you so much, sir. Okay. Okay Maraming po, salamat po. Ayan. Okay. Partner, so ano masasabi mo na mismong Binigyan ka na ng Sir assurance. Arnel ang mag-a-approve niyan? Parang gumana yung pakiramdam ko na narinig ko ganyan, makawi agad talaga yung Oo. kapatid ko. Basta i-double check lang nila na kung okay na at kung talagang pwede nang ibiyahe at hindi malalagay sa peligro yung kapatid mo, hindi kayo mahihirapan. Yun naman ang sabi ni Admin. Madali Arnel yung Ignacio. pagpapauwi pero dapat siguraduhin natin na fit to travel ang iyong kapatid. Anong masasabi mo sa ating programa kay Congressman Saldico? At Salamat, nakausap mo pa mismo si Ayan. Admin Arnel Ignacio. salamat sa agarang aksyon sa aming dinulog na problema at hindi nyo pinabayaan yung aking kapatid. Ayun. Okay. Ito ang Tabang Ora mismo! Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.